Ma'am, bayad niyo po. Tsaka ano pala yung tumutusok sa akin kanina, ma'am? Etong baral ko, hold up to. Akin na lahat ng kita mo. Ma'am, maawa po kayo. Hindi! Tsaka akin na rin itong motor mo. Bumaba ka nga dyan, bilis. Ma'am, maawa po kayo, ma'am. Wala akong awa. Tsaka ma'am, ang layo na ng binyahin natin. Tsaka niyo pa ako hinold up. Pakialam mo ba, tinatamad ako mag-drive. Ang layo kaya ng Bicol to Baguio. Ano ba? Bakit ba? Anong problema? Ikaw kasi, ang bilis mong mapatakbo. Ay, ganun talaga eh. Pasensya na. Ganyan? Eh, may balak ka patayin yung mga pasahero mo eh. Ay, pasalamat ka nga dapat eh. Bakit naman? Kasi, sa lahat ng pasahero ko, ikaw lang yung hindi nalaglag at namatay. Plastikan, let's go. Wop. Came through tripping, tripping wet. Came through tripping. See it's wet. Came through tripping, tripping wet. Ano ba, miss? Bakit po, ma'am? Bakit talaga? Hindi mo ba alam ang ginagawa mo? May mali po ba sa pagdadrive ko? Hindi mo alam? Straight ang daan, pero pasigsag ka mag-drive. Ay, ganun po ba? Pasensya na po, ma'am. Puyat po kasi ako. Bakit? Pag puyat ba, ganun mag-drive? Hindi po. Oh, eh bakit nga? Nakatulog po kasi ako, ma'am. Tapos ang panaginip ko, nasa roller coaster na po tayo. Kaya ganun. Bakit po, ma'am? Nagtatanong ka pa talaga? Ang bilis-bilis mo mapatakbo! Pasensya na po, ma'am. Pasensya. Paano kung nahulog ako? Dadalhin mo ba ako sa ospital? Hindi na po mauulit, ma'am. Hindi po kasi ako sanay mag-drive ng motor. Hindi sanay? Eh ano ba talaga minamaneho mo? Ambulansya po. Kaya po kung nahulog kayo kanina, may alam po akong murang ospital. Beat the thing up, now stop, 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 stop. And let your homeboy hit it. Saan po tayo, ma'am? Ay, dyan lang sa may ermita. Sige. Pakisuotan ko ng helmet, ma'am. Okay na po, ma'am? Oo. Ma'am? Ano po ginagawa niyo? Mayakap. Natatakot kasi ako malaglag. Ma'am, hindi po kayo malalaglag. Maingat po ako magmaneho. Ma'am, parang iba na talaga yung yakap niyo. Pasensya ka na ha. Sa totoo lang kasi, type kita, kaya lagi akong sumasakay sa'yo. Pag may nakamotor, naaali-alikin. Sa ibang bansa. Oh, I have stalker. Sa Pinas! Nako, riding in tandem yan. Yan ang Pinoy! Pakisuot helmet, ma'am. Okay po. Saan po tayo? Diyan lang. Nakita mo yung tindahan na may pulang gate? Doon lang. Doon lang? Oh, Pinabiyahe mo ako ng malayo, tapos dyan lang pala kayo magpapahatid? Dalawang bahay lang yung pagitan! pinapabili kasi ako ng suka sa tindahan. Kaso may aso dyan sa kapitbahay. Baka habulin ako. Ayun oh. Ano? Tara na? Ay, salamat. Thank you ah. Wala yon. Post ko to sa Instagram. Hoy anak! Ang sabi mo, may
prayer meeting kayo. Kaya, ang aga mo umalis ng bahay. Meron nga po. We, sigurado ka? Sinundan ko kayo? Sinundan? Paano niyo po kami sinundan? Nag-taxi ako! Kung saan kayo nakarating? Nagpunta kayo sa mall, nanood kayo sa sinihan, nagpunta kayo sa amusement park. Ano to? Prayer meeting sa field trip? I took the cake, yeah, yeah. All about cake, yeah, yeah. Can we relate? All about cake, yeah, yeah. I took the cake, all about cake, Ay, nako! Ano pong problema, ma'am? Ikaw ang problema ko. Late na ako sa appointment ko. Pagkabagan mo mag-drive. Pasensya na po, ma'am. Nag-iingat lang po. Nag-iingat? Eh, wala naman tayong mga kasalubong ah. Wala ka na pong magagawa dun, ma'am. Ganun po talaga ako mag-drive. Ah, ganun ba? Sige. Oh, etong bayad ko. 20 pesos? Bakit po 20 pesos lang to? Dapat 200 po. Ay, pasensya na din. Ganyan kasi ako magbayad at wala ka nang magagawa doon. Tse. Kanina ka pa? Hindi ma'am, kakarating lang. Ikaw po ba si Miss Santos? Oo, ako nga. Ano, ready ka na ba? Opo ma'am. Matulin ka ba magpatakbo? Sakto lang. Pero kung kakailanganin, gagawin. Good, good. Alisto ka ba? Opo ma'am. So ano, tara na? Saan po tayo? Dun sa may palengke. Maraming tao dun. Bakit po sa maraming tao? Magra-riding in tandem tayo. Sira kasi yung motor ko kaya ikaw muna yung sasakyan ko. Ano? Tara? Hoy, honey! Manloloko ka? Bakit? Sino yung nakayakap sa'yo? Pasahero ko. Pasahero? Wala ka namang motor? Oo nga, alam ko. Nagpa-practice lang. Parang gusto ko na din kasing mamasada. Orange fingertips, red lips, pictures dangerous. And can't take it no more. I've got to have more tonight. Nang inyong malaman dito sa aming gang walang tapon. Gwapo at gwapa lang ang meron.